Sisi, promise, sa milky ng batang 90s. Nagpa-rest bakuna ako para may dagdag protection mula sa COVID-19. Lalo na ngayon, dapat umiwas sa malubhang kaso nito. At dahil kailangan kumayod para sa pamilya, dapat bawas pangambas at mantika. Kasama ng mask, hugas at iwas, protektado tayo pag may rest bakuna. Patunay at ligtas at mabisa ang rest bakuna. Kaya buong pamilya ko, naka 2 doses na. Libre lang ito. Pumunta sa inyong health center o tumawag sa DOH 1555 hotline. O, diba? Puro tayo thank God dahil every day is a new day to thank God for our lives. O, diba? Every morning, every gising is a blessing. Kaya bangon-bangon na, kumain na ng inyong agahan. Kung meron man kayong mga agahan dyan, maswerte tayong mga nakakapag-agahan. Pero sa mga walang makakain ngayon, andito naman ang morning trio para pasayahin ang inyong araw. Kaya tumutok lang dahil punong-puno na naman ng kakulitan, kwentuhan at kasiyahan ng umaga natin. Ang nag-iisa pa rin Randy Guzman, napakaliit pero napakakulit. Napakakulit na umaga sa ating lahat. Morning barkada, hindi naman tayo papahuli kahit ano man yung kinakain na, yung kinakain na yan, isabayin nyo na kami habang nag-aagahan. Panoorin nyo lang ang dynamic trio na bubuo sa inyong umaga. Ma'am Shishaki, kakulitan at katsikahan. Kaya naman, gising-gising na, bangon-bangon na sa ating mga kabalitaktakan na masarap pa rin ang kanilang tulog ngayong umaga. Wow, pwedeng-pwede yan. Pwedeng nakahiga, nanonood ng morning balitaktakan. Why not? True! Kaya naman tutok-tutok lang sa iba't ibang mga kwentong aming ibibida ngayong umaga. Dito sa morning balitaktakan, makakasama niyo po ang inyong Channel Giant. Ayan, ibinabalik ko yung titulo. International. Pag ganyan-ganyan ka, makakasama niyo ang Petrolyo. Sabihin mo na, alam naman namin eh. Ayan. Alam na natin, morning barkada, to scan those digiboxes, hanapin nyo lang kami. Either you're using a smart digital TV or a free TV, mahahanap nyo kami sa mga channel na yan. And alam natin na some of the channel number varies on your respective locations. Kaya scan lang ng i-scan. Pero mas madali kaming mahanap sa aming Facebook page. That is Regional News Group RNG Luzon, sa aming YouTube channel, Instagram, Twitter, and TikTok. RNG Luzon, nag-iisa. Wala nang iba. Yan. Wala nang iba. Kaya tutok-tutok lang. At upang ating simula ng ating umaga, atin munang alamin ang latest weather update ngayong umaga ng March 29, 2022. Wow. Ang
pinakamababang temperaturang naitala kaninang umaga mga kabalitaktakan ay 17.2 degrees Celsius. Nako, umiinit na talaga, summer na, no? Habang ang inaasahan naman nating iinit ang temperatura mamayang tanghali hanggang sa hapon sa 26.8 degrees Celsius. Ang Uy. araw ay sumikat kaninang 5:59 in the morning. Ay, aga. At inaasahan natin itong lulubog mamayang 6:08 in the morning. Ay, hindi, afternoon. Oo, Yan. ang Morning. aga, no? Kaya pala ang liwanag ng buhay. Yan. Ang liwanag. Painit ng painit din. Kahapon 25. Uminit pa nga eh. Oo, 25 kahapon. Oo. Ngayon 20. Kaya naku, hindi ko na alam kung ano pang iinit niyan. Kaya alam naman natin that there are quality products available by Pouty Arico. At alam nyong meron silang mga food supplement na kahit nga pa bago-bago yung panahon na yan, they have essentials na pwede natin gamitin in all weather. And of course, we have batang 90s pang Yeah. palamig, ano? Sarap Tama. yan. Pero kung Sarap. gusto mag-swimming, saan pupunta, Charles? Sa Pugo Adventure Resort. Ay, Tama. Ay, sama na yan sa mga bucket list nyo. And ngayon nga, Morning Barkada, kahit na most of the countries are opening for tourists, opposite naman yung nangyayari ngayon sa Shanghai. Oh. Because Shanghai. Gutom yan. Chanchay. Gutom yan. F4 Nagutom yan, oo. Gutom yan. I'm sorry. Shanghai is now imposing a lockdown to Nako. half of their population. And ito nga yung eastern region ng Shanghai ngayon with 11 million residents Grabe. will now be put in a 4 days lockdown until Friday. Ang nakakabahala kasi dito is that they have recorded at least 2,000 plus infections in a day lamang. Grabe, So, taas din. kailangan na talaga nilang gumawa ng ganito, and it's part of their greenhouse mandate for them. And all essential workers are the only one allowed to go out. Yung iba po ay work from home na lang din. So, At bawal outdoor. din pong lumabas ang ang ating iba pa, only if it's for their primary use for groceries. Essential, And yes, oo. essential lang talaga siya. And that, aside from this, they are also considering nga na i-lockdown yung Grabe. buong Shanghai. However, they cannot do so because the population is mainly working talaga. Kaya hindi nila magagawa. Public transportation is also going to be suspended for a while because of this. Trains, buses are also imposing a minimum health protocol in such matter. Kaya sa mga morning barkada natin that is there, please make sure that you are safe, Tama. be home, be Yes. safe. And ang ginawa kasi ng Shanghai naman ngayon is that they're now prompting for a bulk buying for their community. So sila parang na. ayuda. Oo, sila na yung magbibigay sa mga talagang households na hindi talaga pwedeng lumabas. And in response pa dyan, they are giving out antigen kits to each household sa mga Self-test. Oo, dun sa mga low-risk area so Oo. that they identify kung saan ba talaga nanggagaling, saang part talaga nanggagaling, yung mataas na numbers. Yun. Nakakagulat sa akin lang parang sa Philippines nag-park yung COVID ng 2 True. years. Oo. Tapos lumipat. So parang yung mga lugar na to, hindi naman nila super duper na experience. So nasa atin noon. And ngayon, ginagawa pa lang nila yung nangyari sa atin. So parang hindi pa talaga tapos itong COVID talaga. Kasi 'di ba Oo. ang pandemic, totoo naman 'yun, ang pandemic sabi nga nila, umaabot siya ng 10 years. Oo. Totoo daw 'di ba ang mga Oo. pandemic Palaylo pa lang yung Oo, 5 years. even before. So siguro sa atin tapos na yung stage natin, pero hindi natin pwedeng sabihin na totally wala ng COVID kasi Oo. we have to also cry for people na nakaka-experience pa lang Oo, nun after exactly. after us. Kasi Oo. nga yung DOH na-alarmas din sila because of the lower booster vaccination. Ay, So, mas unti na. marami yung mga nag-take ng first at second dose but booster, hindi na nila gusto. Oo. Medyo, yun nga, nag-aalangan din sila kasi by May or June, mag-expire na yung mga binili natin. Ala. Yun. Booster. Oo, for shots, booster oo. shot. Oo. Walang nagpapa-booster. So, anong gagawin natin? Etong expiration po ba na ito? Kunyari naka-booster tayo, nag-expire ang galang no. Nag-expire din ba yung mga booster natin? Yes. Kailangan din natin magpa-booster ulit. Exactly. Oo. Yung kahapon nga na basa ko in one of the article that there is a possible for a fourth job, 'di ba? May booster na Oo. tayong third.
And Third. some are lobbying for a fourth job pa. And isang country dito ay nag-start na with their fourth job. And let's see how it works kung kaya ba nating i-adapt to. Kasi Israel, di ba? I think it was Israel and India na nag-start na silang mag-inoculate ng few parang places or cities nila na community na merong nag-alert level 3 kasi dun sa mga places na yun. Kaya sila yung inuna. So, and sa mga morning barkada natin, make sure you get your booster. And nung panagbanga nga, di ba? Kasama pa siya. Kasama siya na merong vaccination site dito sa Baguio City. Kahit na ongoing ang festival dito, di ba? Totoo. Yun nga yung sasabihin ko sana na meron doon. Sabi ko nga, Meron doon din pababooster na kayo. Pero ilang months kaya yun bago ulit pwedeng magpabooster? Mga 6 months. 6 months kasi ang Ah, efficacy ng vaccines natin. Wag na nating ipaspell. Oo. Wag ganon. Kaya naman, alagaan ang inyong kalusugan, mga kabalitaktakan. And speaking of kalusugan, atin namang tignan ang Dagupan City dahil nanalo po sila dito sa Most Outstanding City for Adolescent Health and Development in Region 1. So, congratulations for Dagupan City. Dahil nga naman nakuha nila ngayon ang Regional Kaunlaran Pantao Award of the Commission on Population and Development for being the most outstanding city for adolescent health and development, or AHD program in the Ilocos region. City Population Officer Malena Bernadette Pilion received the certificate and plaque of recognition on behalf of the city government in an awarding ceremony held at San Fernando City, La Union on March 25, 2022. Yan. Arte mo, nakakainis. Kasi Siyempre, English. diretsong English, kaya American accent. Accent tayo. How Magko-call about, center na how ako. about British accent? Uy, congratulations po sa mga Dagupeños. I know Yoo-hoo! your effort was paid off. Kasi syempre, hindi lang naman yan effort Yes. ng nagbibigay ng Oo. batas. It's a communal Oo. effort. So, Communal. congratulations to everyone there. And Bangus Festival! Tama! Malapit na! Naku, malapit Malapit na na. ang Abril. Tama. Pero kung gusto nyo namang mamasyal, international, diba? International. Kala nyo kayo Oh. lang. Scary, Bukas na scary, po ang pinto ng Israel para sa mga Pilipino, pero hindi lamang para sa mga bakunado, dahil tumatanggap na din po sila ng mga hindi bakunado as long po na pagpunta nyo doon, bago kayo talaga makapasok ng bansa, dapat makapagpakita kayo ng negative result ng RT-PCR, which is good, no? Kasi ginagawa nila ito dahil nga ang economy din nila ay syempre 2 years din, 2 years din na parang nawala, no? Bumaba, or parang sabihin mong nawalan ng buhay, hindi nakahinga, Diba? lahat na ng negative na Lahat. word. So ayun nga po, pwede na ang mga turistang Pilipino. This is really a good news dahil sabi nga nila may mga ilang ayaw magpabakuna, pero as long naman na negative sila, pwede po silang pumasok diyan. Let us help each other, para sabay-sabay tayong bumangon, umunlad ulit Yes. despite ng pinagdaanan natin sa pandemya. Paano Kaya yung mga cutting trip? cutting trip Yung mga sa Israel. Hong Kong muna, tapos diretsong Israel. Yun lang. Ayun Siguro lang, sa- oo. Huwag nang pababain sa aeroplano. Depende naman kasi siya kung saan ka dadaan kung ano May yung direct rules flight pa rin. Merong Meron. direct flight Yes. flight from Manila to Tel Aviv. And to Yes. our morning barkada, alam nyo ba that we are the only Asian country who supported Israel to become a state. Kaya we have a good ties with them. And Yes, in oo. 1947, under Manuel Quezon's time, we took in 1,300 refugees from Israel. Kaya we had really a good friendship with Israel. And 1957, we established a decree already na tayo ay may good relationship with them. And speaking of good Oo. relationship, alam nyo ba na ang Israel promote po nila ang mga tourist spots ng Baguio City and Yes. Benguet. Oo. Dahil nga gusto po nilang makatulong din sa pagbangon ng ating economy. So ayan, pumunta ang ating mga kaibigan mula sa Israel. Oo. Dito nga, personally na-meet nila ang ating mayor dito sa Baguio Ambassador. City. Ang kanilang ambassador. Na-meet nila ang ating mayor to talk about how they can help in promoting Yes. tourist spots, tourism in Baguio City and Benguet. So, Exactly. maraming salamat, and asahan nyo, tutulong din po kami. Yes, exactly. And isa pa, sa morning barkada natin dyan, hindi nyo kailangan ng visa papuntang Israel. Yes, totoo. If you're a Filipino, a passport holder, you Tama. are free visa for Pwedeng
90 pwede. days. Oo. Yes. And for Israelis coming to the Philippines, 59 days naman yung validity na hindi nyo kailangan ng visa. Mm-mm. And 2018, nakapaghawak pa ako ng grupo ng mga Israelis Oo. and they were really happy and parang sobrang saya nila. And talagang alam nila yung history natin with helping them and they're very thankful. Ang Yes. babait talaga nila. So, Boker Tov to everyone that is watching. Good morning. Oo, Boker tama. Tov. Boker And Tov. speaking of mababait po ang ating mga future na bayani na mga nagtitrain pa lang sa academy. Wow! Nag-iisang academy para sa ating mga Yes. future armed forces of the Philippines. Bisitahin natin yan kung gusto yung bumisita. Abangan nyo yan dahil yan ang aking ichichika mamaya. Uy. Sa tirada sa umaga naman mga kabalitaktakan, nako, tumaas na naman po ang presyo ng produktong petrolyo. Mamaya isa-isahin natin ang mga iba't ibang mga rason kung bakit tumaas na naman po ang presyo ng produktong petrolyo. Kahapon ang haba ng mga pila sa gasolinahan na naman. Talaga ba? Nung nag-rollback, tas ngayon urong-sulong sila sa ating numero ng pagtaas ng petrolyo. Pero mamaya tumaas din ang ating youth advocate in creating brand for Wow. the Filipino. Aalamin natin yan sa Piece of Sheki. Oo, kaya huwag kayong aalis dahil tuloy-tuloy ang chikahan ngayong umaga. Magbabalik ang Morning Balitaktakan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldridge Corporation. For better life. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po ma-order online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
oras po natin alas 6:52 ng umaga. Gising-gising na bangon-bangon mga kabalitaktakan upang ating simulan ang ating umaga at ang ating diskusyon. Isa ba kayo sa mga nakapagpakarga na po ng inyong mga sasakyan ng gasolina or diesel? Kasi nga po ngayong araw, epektibo na naman po ang panibagong dagdag presyo sa produktong petrolyo. Kung saan dito po sa Baguio City, marami kagabi ang pumila sa mga gasolinahan upang makapagpakarga na sa mas murang halaga ang presyo ng diesel at gasolina. Kasi nga po ngayong umaga epektibo na po ang dagdag na 8 pesos at 65 centavo kada litro ng diesel at sa crude at sa gasolina naman dagdag 3 pesos sa ating mga gumagamit po ng gasolina. At ang kerosene naman pumalo po sa 9 pesos at 40 centavo kada litro ang kerosene. Ito nga po ay bunsod pa rin ng nagpapatuloy na giyera po dyan sa Ukraine at Russia. Dahil nga po dito ay pinag-iisipan na po ng iba't ibang mga countries na iba na po ang importation ng langis mula po sa bansang Russia. Kasi nga po ang European Union pinag-iisipan na po itong ban na to, pero malaki po ang magiging kapalit nito para sa bansang European Union kasi nga po 40% of their supply ng langis ay galing po sa Russia. So malaki po itong dagok ngayon para sa European Union kung saan pinag-uusapan po nila itong ban na ito. Pero wala pa naman pong naging pahayag ang European Union kung itutuloy po nila ang ban na ito. So anong magiging epekto nito? Sasali po ang iba't ibang European Union sa pagkuha ng supply at demand dyan po sa mga Middle Eastern countries kung saan tataas po ang demand at tataas po ang presyo ng produktong petrolyo. Yun nga lang po kung wala sanang problema dyan po sa Middle East kasi nga po sa Saudi Arabia naitala itong karagdagang pag-atake po ng mga Houthi rebels kung saan ito po ay nakakadagdag sa presyo ng produktong petrolyo dahil inatake po ng mga grupo ng Houthi rebels kung saan mga rebelde to galing po mga naniniwala po sa independent Yemen itong oil fields diyan po sa Riyadh kung saan pwedeng tumaas ang presyo ng produktong petrolyo at umunti ang supply ng Dubai crude oil kung magpapatuloy po itong mga pag-ataking ito. Kinumpirma naman po ng Houthi na sila po ang nagsagawa or naglunsad ng mga pag-atake dyan po sa mga oil fields dyan sa Saudi Aramco. So malaki po itong problema ngayon at inaasahan pa sigurong tataas ang produkto ng ang presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo ulit. Nako, kaya nyo pa ba mga tsuper at mga taxi driver diyan? Nako, sana naman hindi pa ito tumaas at sana naman wag nang lumala ang gulo diyan po sa Saudi Arabia at diyan din po sa Ukraine at Russia dahil pinangunahan na po ng Saudi Arabia, naglabas na ng statement ang Kingdom of Saudi Arabia na hindi po sila ang magiging responsable kung magkulang po ang supply ng produktong petrolyo na inilalabas po ng Saudi Aramco at iba't iba pa pong mga oil companies dyan sa Middle East kung magpapatuloy po ang pag-atake ng mga rebeldeng Houthi dyan po sa Riyadh. Isa na nga po sa mga pinangangambahan ay kung papalo ito sa $200 per barrel ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado or sa world market. Kasi nga po isa sa mga target po ng UN at iba't iba pa pong mga grupo dito po sa world market including European
European Union, NATO at iba't iba pa na makip sana itong $120 dollars per barrel. Naku po, namumuro na tayo kasi nga po naglalaro na ngayon sa $115 to $119 dollars per barrel ang presyo ng petrolyo o langis dyan po sa pandaigdigang merkado. At kung magkataon na pumunta tayo at tumaas pa ito sa $140 dollars per barrel or more, baka pwede po itong mag-cause ng economic recession. So this is one of the most challenging part ng pagtaas po ng produktong petrolyo. Ano ba ang epekto ng recession? Ito pong recession ay pagkawala po ng iba't ibang mga trabaho, pagtaas ng mga bilihin. So nandyan din yung inflation, malaki yung part ng inflation sa recession. At iba't iba pa po, malaki ang epekto ng recession sa buong mundo. Kung magkaganon, magtipid na lang muna tayo sa mga gagastusin natin para na nga din naman maligtas or at least wag tayong gumastos palalo ng ating mga bilihin. Kasi nga po, hindi kontrolado. Una na pong sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte na hindi kontrolado ng gobyerno ang presyo ng produktong petrolyo. So, nakadepende po yan sa importation, palitan ng piso kontra dolyar at marami pa pong factors ang nakakaapekto sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo dito sa Pilipinas. So isa siguro sa magandang gawin ng Department of Transportation or LTFRB ay itong subsidy. Kasi nga po naman nakakatanggap sa ngayon ng mga jeepney ng 7,200 na mga oil subsidy para sa mga jeepney at kabilang na din dyan yung mga bus, taxi, UV Express, pero I'm not certain, hindi ko masyadong alam yung kung magkano binibigay sa mga bus, taxi at UV Express. Pero yun nga po, baka po pwede pang taasan siguro yung ating subsidy na ibinibigay sa ating mga tsuper para nga din naman hindi sila masyadong mahirapan dito sa pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo dahil nga din naman mas maganda na lang nataasan natin kaysa naman magtigil pasada po sila. Kung tigil pasada ang gagawin ng mga tsuper, paano naman po ang mga mamamayang Pilipinong papasok sa kanilang mga trabaho, pupunta sa iba't ibang mga business engagement at iba't iba pang mga gagawin. So, kapit-kapit lang siguro mga kabalitaktakan at patuloy tayong magtipid. Kung hindi naman kinakailangan gamitin ng sasakyan na palabas, baka pwedeng mag-commute na lang tayo. Dagdag pa yon sa tipid natin at dagdag kita na din sa ating mga tsuper na sinusubukang mabuhay pa rin sa kabila ng pagtaas ng mga bilihin at mga petrolyo. Yan po ang aking naging komentaryo ngayong umaga. Mamaya po ating tignan kung ano naman ang ibibida ni Ma'am Shisheki sa pagbalik ng Morning Balitaktakan. Trabaho, trabaho at mas marami pa pong trabaho para makabangon tayo muli. Ginawa na po natin yan sa 5th District of Pangasinan. Magtatayo pa tayo ng 3 pang economic zone. Ito po ay makakapagbigay ng karagdagang 50,000 jobs para po sa mga Pangasinense. Ako, si Ramon Gico III, kasama nyo sa pagtupad ng pangarap
para sa maunlad na Pangasinan. Yes naman, nagbabalik tayo ngayong umaga and I am happy to have someone with us that is very passionate in putting and distinguishing the Filipino brand of service and also web development at one platform. We have this morning Sir Tristan Dean Flores, and he is the co-founder of Pino. Good morning! Hello. Hi, good morning. Morning, Shek. Yan, Sir Tristan, pacheck naman. Mukhang hindi natin ikaw masyadong naririnig. And that, kasi Morning Barkada, we are devising into a world where there is already technology-based. And some of us young entrepreneurs and yung mga nag-venture into entrepreneurship, naghahanap sila on their ways and means how they can market online. And Sir Tristan and his team is trying to give you a ways to devise and to create your own brand. Kaya this morning, we have him again, Sir Tristan Dean Flores. Good morning! Hi! Ayun. Good morning, Sir Tristan. Sir Tristan, bati muna tayo sa mga nanonood sa atin. Alright. Hi. Hi to everyone. Good morning. Yes, good morning again, Sir Tristan. Sir Tristan, let's talk about Pino. What is Pino and how and when did you started it? And ano nga ba, when you started it, sino yung mga kasama mo na gumawa nito? Yeah. So Pino Studio is actually a design studio based in the Philippines. So our name Pino actually came from the Filipino word Pino, meaning polished or refined, which is used to express quality cleaner. So our services usually are web branding, production, social media, and just recently launched our architecture services. So we started in 2018, group of 6 women, sharing the same vision as Filipino designers. Our perspective is inspired by cultural design around the world. The way cities like Tokyo, Paris, Hong Kong, and New York embrace cultural identity through different forms of design. And that caused us to improve our approach to overall Filipino creativity. Right. Exactly. Sir Tristan, with you starting at 2018, what was your mission and how far have you reached it so far? Yeah, so our philosophy as a company, we also embrace, we're being refined in every aspect of our work, from our creative process to our team members, and that challenges
got to reimagine what Filipino ideas can be achieved in the local and international community. So we started with a vision to designing brands, starting with local businesses, small businesses, with of course the goal to reimagine visual landscapes and to improve design and experience for these brands. We understand naman na that vision didn't happen overnight. We're Yes. willing to do work. And we're just having fun as young designers and we're just enjoying the journey towards that vision. Over the past 2 years, we have grown exponentially from imagine just 6 designers in one small group. Now we are at 30 plus creative team members. And we have also prepared like-minded people from all over the world, from USA, Europe, Singapore, and other places. Congratulations, Sir Tristan, as the mission is now something tangible, not for you only, but all the people that is that is part of Pino. Sir Tristan, if I may ask, how important is it or how exponential it is that you have your own brand? Yeah. So right now, no, in this day and age, we are very all or if not all are very into digital or very visual people. Right. We often um, resonate ourselves with our own branding. Same with companies and brands. Ngayon, yung mga tao, they look at brands, they look at their visuals, they look at their identity, and they perceive it dependent din sa type of brand, yung design nila. You can perceive yourself as a brand professional or fun by self brand identity. So same with us, meron tayong appearance that we portray in in the digital world. If that makes sense. Right. Ito naman, Sir Tristan, the thing is that you've said that the core of Pino is really nationalism. Ikaw ba, Sir Tristan, in your personal thought, why does we need or why do Filipino need to still have their nationalism within them even though we are already acculturated by other cultures? Yeah. So at our historic past, we as a country went through a lot of events, foreign domination, colonization, and so kung titignan mo sa culture natin now, we can see references from other cultures as well. So as nationalism arises, we really try to find our own identity as Filipino, as the Philippines, and as a business, as a design studio, we want to reimagine the Filipino visual landscape by collaborating with local businesses and really help them visualize their own identity through design and experience. Pino Studio is the Filipino, and I can say that with a lot of pride. So as a design studio, also, we want to promote our culture and our people through the means of design and help introduce the Philippines to the world and let them know that Filipinos are really capable of great design. Right, right. Sir Tristan, the thing is that ngayon nga that we do not know our own identity as a nation, this would be really a good platform, not just for Filipinos, but also Filipinos living abroad. Kasi magiging broad yung understanding natin with the culture that they had and natututunan nila. And Sir Tristan, ito kasi ang Pino wanted to really bring web developers into a platform na talagang may brand tayo. What significant role does Pino does for our Filipino web developers? Yeah, for sure. So one thing that we wanna promote talaga is our own, which is as a Filipino brand, a Filipino company, laging kasama natin yung Filipino in all things that we do, or the output that we put in there, or even works natin. So by this, it's a way for web developers na lagi silang nasa backend or back like things we celebrate
the people or all the team members who work on a project. So we shine light not only just the web developers, but all the designers, the creators, all roles in a company. We celebrate that, however big or small. And for Pino, we do value learning talaga. So actually, within Pino, we have regular workshops, even though hindi ka web developers, because for sure we have other interests. We offer workshops about like photography or personal branding. Just so there is a holistic approach to learning. And yeah, that's something that we value, and the, our team members or developers in particular will get from Pino. I know it's malaki siyang mission, but paunti-unti talaga. We just enjoy the process, just getting there in, towards our goal eventually. Sir Tristan, for everyone that is watching us today, may we know where we can get your service? Kasi sabi mo kahapon, meron pa tayong natulungang bagong entrepreneur na talagang lumapit sa inyo, kasi hindi pa nila alam kung paano nila ipuput yung brand nila. So, how do our viewers reach your service and your team as well? Yeah, for sure. So we can collaborate and design and reimagine your brand, your places, your cafe, your businesses. You can follow us on Instagram. It's pinostudio.ph. Or if you want to see more works, you can visit our website at pino.ph. Yes, maraming salamat Sir Tristan for sharing us your time, and good luck to Pino. I hope the mission gets through to all the Filipino web designers and to everyone that would be needing your help as well. Yeah, thank you so much for inviting me, for having me. Yes, thank you, Sir Tristan, and to our morning barkada, you can check their social media platform for you to reach Pino and to also get a chance to rebrand or either make a brand of yourself. Kasi nga ngayong pandemya, sa ating morning barkada, your brand is your service. Your brand is your promise. So for everyone that is watching, you can start rebranding, mag-brand, gumawa ng brand on your respective services and anything. Thank you, Sir Tristan. Thank you. Ayan. Diba, ang ating young youth talaga ngayon is really making way on making sure that hindi natin nakakalimutan ang na Pilipino tayo. In all refinement of what we're doing, we are Filipino by brand. And alam naman natin, minsan pag nakatutok tayo ng matagal sa computer, medyo naapektuhan ng ating eyesight. But why not we give you some tips in order for you to take care of your eyes? Panoorin nyo to. Alright. Sige, balikan natin mamaya-maya lamang yan at tingnan natin kung ano nga ba. At sa mga turista nating ready nang pumunta sa PMA, mapapanood natin yan kung ano pang requirements at kung ano-ano pang kailangan gawin before pumasok sa PMA sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan. Ang mata ang kaakabay natin upang makita at maranasan ang kagandahan na dala ng mundo. Sa dami ng ginagawa sa pang-araw-araw, halos lahat ng bagay ay gamit natin ito. Tulad na lamang ng panonood ng TV, paggamit ng computer, sa pagbabasa, pati na rin sa paglalakad, pagluluto at napakarami pang ibang gawain. Ngunit minsan, nakakalimutan na natin pagtuunan ng pansin kung maayos pa ba ang kalagayan nito. At kung napapansin mong lumalabo na ang iyong paningin, maaaring kailangan mo na itong ipatingin sa eksperto. Isa sa mga nakakaranas ng panlalabo ng mga mata ay si Jeline Alunday. Start ako na manlabo yung mga eyes ko nung mga around 17 to 18. Yan yung start na lagi kasi ako nagpabasa tuwing gabi ng Wattpad, mga pocketbook. Tapos doon yung radiation ng cellphone laging tutok sa mata paggabi. Tapos off pa yung ilaw ng kwarto. During that age is parang nagiging addict sa pagbabasa, ganun. Kaya wala, tuloy-tuloy lang. Tapos tulog-tulog, ganun. Less naman ng phone
Pero tuwing gabi kasi doon talaga ako tutok kasi sa cellphone ko na nagbabasa. Kaya nung age na yan, wala. Pero starting mga 20 to 21 years old, doon na ako nag-start mag-wear ng glasses. Bukod sa pagkakaroon ng diferensya dahil sa mga gadgets, pwede din itong makuha mula sa pagkapanganak, gaya na lamang ni Alexia Pascual. In the first days kasi, it's nasa family na namin yung malabo na mata. So, lahat kami magkakapatid meron na. Tapos yung mom ko din, malabo din yung mata. So, ako yung dalawang kapatid ko din, yun nga, malabo yung mata. Pero, since ako hindi ko na-practice yung sarili ko or na-train yung sarili ko na layuan yung technology ng bata ko, mas lumala yun sa akin. Lalo na kasi, may mga, from 2015, 14, mahilig ako mag-type sa computer or sa phone kasi nag-wattpad ako, no? So, nagsusulat ako ng mga fanfiction, stories, ganyan. So, lagi ako mas madalas ako sa tapat ng screen kaysa sa kanila. Kaya yun din yung isa sa reasons kung bakit lumabo yung eyes ko. Ayon naman sa isang ophthalmologist na si Dr. Veric Ruiz, maraming sanhi ang panlalabo ng mata. Una dyan yung age. Like for example, kahit noon pa yan Now, yung mga bago ngayon may mga gadgets na kasi tayo, like mga computers, ganon. So, bali yun ang mga problema lately or itong millennial, karon na yung mga computer. So, meron tayong mga anti-radiation na ginagamit na ngayon. So, paganda ng paganda yung lens. So, yun lang naman, isa pa, na-inherit din yan sa mga magulang pag pinsan. Meron kasing inborn tataas na yung grado ng mga bata. So, it's not, hindi naman lahat. Ngayon na alam na natin ang dahilan nito, tuklasin natin, ano kaya ang mga iba't ibang paraan para maiwasan natin ang panlalabo? Una, syempre, kaya nga may mga ginawa na tayong, may mga suppliers o laboratories na nag-manufacture na ng anti-radiation. So, yun na yung unang ginawa nila to prevent talaga yung UV. Lahat yung mga radiation, yung mga bad, light na pumapasok sa mata. Syempre, number 2, huwag nagbabasa sa mga dim location, kunyari sa mga dim light, gano'n, so bawal yan. Marami kaming tinuturo dyan, bawal din na nagbabasa kayo when inside the car, pag umaandar sa mga bus, gano'n, kasi nag-move yan so yung mata mo, napapagod din. Number 3, pag nakahiga. So yan yung mga prevention talaga natin para hindi talaga tumaas or magkaroon talaga ng grado. Pero ngayon, madami ng mga as years go by talaga, marami ng mga lens na mas maganda pa. Every year talaga nagmamanufacture ang laboratory. Pero syempre, eat lots of vegetables kahit na pero yung kalabasa kasi tsaka yung mga carrots talaga, very high talaga sila for sa mata talaga. Napakalaking biyaya ang pagkakaroon ng oportunidad na masilayan ang kulay at ganda na meron sa ating mundo. Kaya isa sa mga paraan ng pagpapasalamat ay ang pagbigay halaga sa kung anong meron sa atin. Sabi nga nila, enjoy it while it lasts. Pero syempre, mas enjoy pa kung mapanatili nating malusog ang ating mga mata. Itultulo tayo iti panagmaymaysa para iti ayaitan tayo nga probinsya iti Benguet. Mas pinapintas tayo iti serbisyo iti Benguet General Hospital nga agitited iti libre nga hospitalization para kadagiti marigrigat. Itultulo tayo nga mapapintasan dagiti farm to market roads tayo para kadagiti farmers. Papintasan tayo pa iti turismo, scholarship program para kadagiti ubing. Itultuloy tayo iti good governance that our province deserves. Re-elect Governor Dr. Melcher Daginistiglas for healthier Benguet.
kulangan ka ba sa funds with benefits mo? Di na ba nag-e-enjoy sa kanya? Sa pag-ibig, the more you save, the more you get. Think long term para no regrets. Give more to your pag-ibig, and we'll have a return. Sa pag-ibig fund, your dreams will come true. Upgrade your pag-ibig na. Pangarap mo bang maging sundalo o kaya naman ay bumisita sa kampo ng mga ito? Pwede mo na ngayong gawin yan dito sa Baguio dahil muli nang binuksan ang nag-iisang akademya para sa mga future armed forces of the Philippines. Ito ang Philippine Military Academy. Pansamantalang nagsara ang kanilang mga pinto dahil sa pandemya pero ngayon, handa na ang kanilang mga ngiting sumalubong sa mga bisita. Sa libreng halaga, hindi lang kadete ang iyong makikita pero pati mga bagong atraksyon gaya ng mga karagdagang eroplano at helicopter, mga bagong parke, mga bagong establishmento, hall at ano-ano pa. Kung papalari, live na live mo rin mapapanood ang ilan sa kanilang mga araw-araw na ginagawa kagaya ng pagmarcha. Ang kailangan lang ay kapunado at aktibado. Sa kanilang bisita.pna.edu.ph. Approval din muna sa visita.baguio ang isang requirement para sa mga turista. At payo lang, kung ayaw mong mag-alakadete sa layo ng lalakarin at tatahakin, mas mabuting nakasakay sa pribadong sasakyan dahil ang mga pampublikong sasakyan ay hanggang lamang. Kaya ano pang hinihintay nyo? Bisita na sa Akademya ng mga tagapagtanggol ng bansa. O, diba? Ano pang hinihintay nyo mga ka-MB? Bumisita na sa Philippine Military Academy dahil bukas na sila ngayon. May mga ilang pasyalan doon na hindi ko na isinama dahil malalaman nyo lamang ang mga lugar na iyon kapag po. Teka lang po, medyo may natuwa dito sa aking tabi. Ayan, nako, nalaglag si Ma'am Shisheki sa kanyang inuupuan dito sa aking tabi dahil kasi silip nung ating mga kadete dito sa ating screen. Ano ba yan? Anyway, sabi ko nga, may mga lugar na hindi ako ipinakita dahil sikreto lang iyon, malalaman mo lamang iyon kapag ikaw po ay nagkaroon ng kasintahang kadete. Nako, napaka-perfect. Kaya kung gusto nyo na pong magkaroon ng friend, kakilala o baka naman maging future na kadete, pwede naman kayong mamasyal doon. Pero, alam nyo ba na pwede nyo din silang mahanap? Hindi ko naman sinasabing lahat, pero malay natin, meron din sila sa ating mga online dating o kaya naman mga nakikilala sa online. Kaya naman, para malaman kung paano ba maghahanap ng iyong iniibig o kahit kaibigan o kaibigan, online, panoorin ninyo ito. Swipe left o swipe right? Ito na makabagong dating ngayon. Sa dami ng mga nabigo, may mga ilan pa rin nakasungkit na kanilang the one sa pamamagitan ng dating apps. Tulad ni na Justine at Cleo na pinagtagpo sa kasagsagan ng pandemya. Nag-start kami 2020. Diba? Actually, November. And then, naging kami mga February na ng 2021. Kwento nila Justine at Cleo, nag-install sila ng dating app para may makausap sa gitna ng nakababagot na quarantine. Nung gumagamit ako, marami talaga akong doubts. Pero before naman ako gumamit ng Facebook dating and Bumble, talagang sinet ko na sa mind ko na wala, chill lang to. Gusto ko lang ng may kausap, nothing serious, ganyan. Parang medyo, syempre, pandemic po, bored po sa mag-isa na lang day in, day out. Tapos, also wanting to looking for companionship po, kachat dyan po. Kaya, opo, yung factor po yung isolation ng pandemic. Kwento ni Cleo, dahil first time niya gumamit ng dating app sa pandemya, may pag-aanlinlangan pa siyang makipagkita. Yeah, when we started dating kasi, through messenger lang, chat lang, and parang, he wanted to meet me agad. Pero ako kasi, since first time ko gumamit ng dating apps and
parang sobrang hesitant ako na ayoko mag-meet up, mamaya may mangyari sa akin. Paliwanag ng isang psychologist na si England Castro, posibleng dala ng isolation ang pagtaas ng bilang ng mga taong nag-install ng dating apps. Na-feel natin yung pagiging alone. 'Di ba? Like, physically, ganyan. Parang naghahanap tayo ng someone to talk to talaga. I mean, we have our friends, pero iba rin kapag meeting new people. Dagdag pa niya, dahil sa accessibility ng social media, madaling makahanap ng ka-chat at madali ring huminto sa pakikipag-chat. Effect ng pandemic sa online dating is that, di ba, ang dali to meet people, at the same time, ang dali din to leave people. Kasi parang pwede mong hindi na siya i-contact ever, di ba, itong na-meet mo. Yung mga terms natin na ghosting, di ba, parang mas naging prevalent din siya. 'Di ba? So parang it really changed yung landscape ng online dating and relationships mismo. Oo nga, casual lang po. So, tapos may experience na rin po ako sa online dating through Tinder or Bumble before. So, tapos parang hindi naman ako emotionally invested. So, parang okay lang naman sa akin. Natural lang naman po mag-ghost. Siyempre, pag di ka rin naman po tipo or ganon. Hindi naman po kayo, wala naman po kayong label, ba't ka masasaktan or something. Payo ni England sa mga naghahanap pa rin ng kanilang the one, maging malinaw sa kanilang intensyon. To safeguard yourself, 'di ba, sa mga vague na labels at talking stage. Ano ba yung talking stage? Kailangan ba pag talking stage committed na kayo sa isa't isa? I think for people who online date, I think it's important to be clear with your intentions. Siguro maganda i-label 'yon na magandang simulan na kung ano ba yung hinahanap natin sa relationship na to. A committed relationship, is it just making friendships? Ganon, di ba? Sa tingin ko, mas magiging madali kapag sinimulan natin by setting our intentions clear at first. Ayon kina Justine at Cleo, walang dapat ikahiya kung sa dating app kayo nagtagpo ng inyong kasintahan. Tapos feel ko yung iba may reservations pa rin or parang nahihiya gumamit ng dating apps. Which is, gets ko naman, may stigma pa rin pero hindi na parang grabe kagaya dati. Payo ko lang sa kanila, just go for it po. Huwag kayong mahiya, huwag matakot, or parang pagtatanungin kayo paano kayo nag-meet. Okay lang po sabihin na through online dating. Maging saan man natin hanapin ang ating the one, laging tandaan na pagdating sa pag-ibig, huwag makipagunahan dahil love is for everyone. The renewable energy resource ng Philippines si Mitsubiri ang nagakda ng Renewable Energy Act na nagpasok ng 1 trilyon pisong pondo na nagbigay ng trabaho sa halos 3 milyong Pilipino nagdala ng liwanag sa milyong sa inyo mga kababayan, sa tulong ninyo, itutuloy natin ang pagtulong ng mga pagkakatulong. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music
Baguio's pioneer in online music and art classes. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Nagbabalik ang i-shades mo na yan. Ano ba yan? Nag-usap-usap Nakakainis. tayo, Siya pa'y ah. nagsabi. Oo, pero na-fall kasi siya kanina, kaya ang sakit-sakit na. Oo, pagsilip ba naman kasi nung mga May BTR ba kadete? tayo dyan, Oo. Anyway, ito na ang ating pinaka-aabangang palaro ngayong umaga at may makakasama tayo. Yan. Dahil gusto namin siyang ipakilala, malay nyo, maging kaibigan nyo din siya. diba? Diba? Yes, oo. To start with, tawagin na natin si Tom! Tugs, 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 tugs. Ba't yung likod? Ayan, bubunot na siya, Sa side. Ipamana na ang iyong shades. Ipapamana mo yan. Oo, yan. Tingin Thank sa you, camera. Tom. Alright. Yan. Ano ba yan? Ay, ayan na. Game. May letter D sa huli. Uy, wag mong titignan. Cheating ka. Cheating ka. D. Yan. Ah. 3 words. English. Pagkain. Pagkain. Uy, ano yan? Sausawan. Sinasawsaw. Hotdog. Dinidip. Dip. Kape. Dip. Tinapay. First word. First word. One. Isa. One. Nag-iisa. Alone. Iniwan. Ano ba? Dinidip. Ano ba yan? Dinidip. Sinasawsaw. Chichirya? Chichirya ba yan? Chichirya. Chicharon. Chicharon. Ano? Dip. Tusok. May tusok. Tusok. Corn dog. Barbecue. 3 words. Hot dog. 3 words. Ang hirap. Wala ba tayong pa-background music Kwek. para medyo maano ko? Kwek. Kwek. Fishball. Fishball. Squid balls. Chicken Squid ball. balls. Chicken ball. Ball. Tinutuhog. Banana Q. Barbecue. Kamote Q. Baka iba yung may next kong sabihin dun sa Q. Q to gap. Ano na? Q to gap. Ano pa ba? Ano yun yung tawag dun sa ano? Yung chicken? Chicken. Yung chick. Anong Chicken tawag? fingers. Hindi! Anong tawag doon? Oh my God! Oh my God! Ano na yun? Chicken yung nuggets. Red na maliit. Yung sisiw. Oh my God! 1 day old. One more. Si ano dapat to? Chicken na Oo maliit. nga. Sabi. Chicken, Cute to oo. gap. Gusto mo yun? Chicken na maliit. Sa ating second cube. word. Balik, Tom! Tugs. Maliit na chicken. Ay, Chicken cubes. kumunot ka na. Nakakainis. Kumunot ako. May 1 point tuloy si May Charles. resibo dito. Anong resibo yan? Thank you, Sabi ko na din Tom. alam eh. Alright. Nakakainis, imbis may 1 point ako eh. Dapat si Ren nga yun. Oo. no? Okay. Ano? Tagal. Hindi ko alam. Ano? Ilang words? Alright. Sige. 1 word. Pagkain. Tinutusok? Tagalog. 2 Two syllables. Tenga. Lechon. Sopas. Lugaw. Lomi. Kape. Iniinom. Oo, Iniinom. iniinom. Hindi naman kasi pagkain yun eh. Nakakainis talaga. Taho. Palamig. Ala, wala akong point! Alright. Nakakainis. Pass. Nasaan na yun? Asan na si Ayun. Tom? Nilagay ko sa Oo, bulsa ayan. ko. Nakakainis. Tom. Ayoko ng game na to ah. Tugs. Dapat may pasayaw Yes. yung Tom. Yan. Yan. Paro-paro, G. Thank you, Tom. Thank you, Tom. Game. Dapat pala hindi mo tinitignan yung papel sa shades.
Nagre-reflect. Nakita mo? Oo. Nakita mo? Nakita mo? Oh, hindi na ako exempted na ako. Ang honest ni Hindi, Charles. oh, Next. ipalit. Oh, ipalit. 9 naman yan Itaas mo eh. muna yung shades. Gawa-gawa Itaas ka mo na naman, muna. ah. Kasi nagre-reflect. Oo. Oh. Yan dapat. Ay, dapat gobyernong tanggalin mo na tapat. yan. Char. Aha, Oh. gobyernong tapat. Ayan. Bahala ka dyan. Oh, game na! Ano? Sorry. Tagalog. Tagalog. Oh, one word. 2 syllables. 2 syllables. Pagkain? Pagkain. Tinutusok? Barbecue? Banana Barbecue. cue? Kwek-kwek. Isaw? Teka, wait. Pwede, te. Excited kayo, te. Ah. Elaborate more. Paano nga ako mag-elaborate? Oh. Dami yung sinasabi, ah. Bahala ka dyan. Tinuturo. Nagugulat. Ano yun? Tagalog? Sundot ko lang. Ano? Hindi pa siya tinutusok. Ano? Tinuturo. Tinuturo. Point to order. Ano yan? Sausage. Longganisa. Huwag ganun. Ano? Mais. Mais. Oh. Tinudok. Ano yan? Ikaw. Ikaw. Ay tinuturo. Ikaw ay tinutusok. Anong ikaw ay tinutusok? Ano pa? Ano mo, ah? Ikaw. Ikaw at ako. Kanta. Turo-turo. Turo-turo. Karinderya. Seconds na lang. Magkaka-point na siya. Ano ba yan? Oh, tinuturo. Ikaw. Oh my God. Turo! Ren. Turen. Oh, diba? Yung ganong saging. Oh, turo. Ibang saging yan. Sausage naman. Hindi, alam ko. ano ba yung saging mo? Ganyan? Oh. Oh, diba? Turon yun. Siyempre. Wala, may point ako. Yes, may point ako. Diba? Oh, Tom. oh diba? Oh, 1 point to Tom, all. pasok. Oh, okay. May point ako. Ang swerte ko talaga. Ayan. Alright. Alright. Oh, Mabilisan talaga eh. mabilisan yan. Quick. English. quick. Mabilisan eh. English. Oh. 2 syllables. 2 syllables. Ilang words? Ilang words yan? 1 1 word. word. Okay. Tinutusok. Tinutusok. Yun lang, tinutusok lang eh. Ba't ang mahihilig sa gumawa na ito? Bakit puro tusok? Hotdog. Fishball. Fishball. Ay, 2 points. Squid balls. Okay. Fishball. 2 Ball. points! Ako na naman ang Alright. nangunguna. I-request nga natin, bakit puro tusok? Sinong gumawa? Ayan, next na. Pasok, Tom. Kayo mahilig kayo sa tusok Ayan. Uy, gusto ko tuloy fishball. Lalo na yung crispy. Oh, ipasa na ang shades. Mamaya, tingnan Para naman. makita natin ang sagot. Gusto ko ng quick. Ay, na-miss ko tong pagkain na to. Lahat naman ang pagkain namin mismo. Miss ko? Sana all na namin. yan. Sige. 2 words. First word. First word. English, Tagalog. 1 syllable. English. Cold. Malamig. Palamig. Halo-halo. Iniinom. Ice crumble. 2 points Ang kami. bilis Okay, 2 points. Ayan, at ako na naman. Okay. Oh my gosh. Nako. Tom, pasilip Ayan, iisa na lang. Ikaw 1 point ka Nag-iisa lang. na lang. Hindi, 1. Ay, sorry, Ay, Tom. go. Tom, may naiwan. Tom, wag mo akong iwan. Charot. Okay. Tiebreaker natin yan. Mali. Paano to? Paano yan? Mahirap. Yes, mahirap. Mahirap. Tagalog. Tagalog. 1 word. 3 syllables. Ano yun? Tapon. Tapon? Ano yan? Okay. Sinasala. Ano yan? Volleyball. Pagkain yan.
Sinasandok. Sinasandok. T, binatog daw. Bakit ka nagsasalita? Okay. Nako, coaching. Ayoko. Isa kaming points. Hindi pwede mag-coaching siya. Dapat points ko yon. Points, charot. Sige, ulitin. Bigyan mo ako ng isang salita. At hindi na po Nako, makakapasok si Tom ay namumuro na sa akin. Ala, may point na sana ako doon. Pero feeling ko nang sinasabi mong gano'n. Oo, gano'n. Huwag mo isuot yan, baka makita namin. Talagang tinago. Mas mahirap na naman. Ano? One word. Tagalog. 1, 2, 3, 4 syllables. 4 syllables. Pagkain yan ulit? Pagkain yan. English, no? Oo. Empanada. Ay, alam agad. Ay. 2 points na siya. 3. Bakit? Ano yung nasagot mong isa? 2 points ka lang? 1 point ka nga lang kanina Yung eh. MD natin kasi, hindi Oo nga. Para sa tiebreaker, ilan pang natitira dyan? Ilan pa? Wala na? Wala na dahil inubos mo na. Isa pa. Ayan, dapat ikaw na lang, Tom, ang mag-action tapos Yes. mahuhulaan namin. Dito ka. Alright, dahil may Sabi. kasalanan ka sa akin. May kasalanan ka eh. Ayan, dyan ka. Dyan Tiebreaker ka. natin. Sa gitna ka. Ayan, palakpakan po natin si Tom sa mga nanonood. Dito, Halika na. kita ka. Huwag mong Ayan. ipapakita sa amin, alright? Text mo na yung nanay mo. Nasa Dito ka camera sa makikita. Oo. Ayan. Basahin mo muna para hindi namin makita. Alright. Go. Okay. Ano? Baba mo na yung karton. Bukas na tayo matatapos, Tom? Dito ka sa camera para makita ng ating Luzon manonood. headlines na. Dito ka. Or harap ka na lang doon para makita namin. Ayan. 2 word. 1 word. 2 syllables. In Tagalog. Pagkain? Pagkain? Ano yan, Tom? Ano yan? 2 syllables. 2 syllables. Yung first syllable. Okay. Ilang word siya? 2 words. 1 word, 2 syllables. 2 syllable. Tagalog. Yung first Tagalog. syllable. Huwag mo na sabihin first syllable, i-action mo na. Malalaman I-action na mo namin. na. Basta alam namin yung syllable. Pagkain? Pagkain, Okay. sige. Pagkain. Oh. Atay? 2 syllables nga. I-action mo na nga kung ano yun. Ay, second syllable. Second syllable. Damit, lalaki. Tayo. Tayo. Lalaki. Tayo. Lalaki, boy. Tayo. Squid boy. English? Stand. Standing Turo-turo? Standing man. Squid ball daw? Tayo. Standing man? Tayo. Ilang words yan, Tom? Ilang words? Ano yan? Isang word lang. 2 syllables. 2 syllables. Basta 2 syllables yung buong word, sige. I-action mo na. Wag mo na sabihin yung syllables sa amin. Turon, lumpia. Turon. Shawarma. Corn dog. Oh my yan? Ano pa God. binabalot? Lalaki. Ano ba yung binabalot? Lumpia, Shanghai? Lumpia. Lumpia, Lalaki, boy. Shanghai. Turon. Boy, lalaki? Nilagkit. Anong ang lalaking English, boy? Lalaking Nilatik. Ano pa? boy, ano? Latik. Boy. Teka lang, alam ko yung pagkain na yan. Ano yan? Parang Natikman ano mo? siya. Charot. Okay. Ano pa? Binabalot. Binabalot siya. And then? Drive. Binabalatan. Binabalatan. Tapos, Mais. dinidip. Dinidip yung binabalatan. Ano yan? Nasa panag ba nga? Suman? Ay, nanalo siya! Suman pala. Man kasi man. Man. Ang galing mo, Tom. Natalo ko dahil sa'yo, Suman. Okay. Ano nang gagawin ng natalong dalawa? Kayo yung, sumayo kayo. Bakit sumayo ako kahapon? Sasayawin namin. Paro, G. Bilisan nyo. Ikaw kakanta. Halika na, Ikaw Charles. kakanta, ha? Oo. Ano ba tong kwan na to? Show na to? Yes! Pisikalan talaga. Yes! Yan! Yes! Happy ang mami! 1, 2, 3, go! Paro, G! Paro, G! Paro, G! Paro, G! Yay! Yes! Such a good sport naman tong dalawa. Ayan, kung may isa Yung FD palitan. FD kasi hindi nagbabasa. Uy, may
sumasagot sa Facebook. Ay, ayan. Thank you, Kino-comment down kasi nila. Ayan. Minsan hindi kasi namin siya Oo. nakikita live kasi there's Yeah. ayun si May chicken nanalo ba shots. dyan? Meron! Oh. Betamax, Pandesal. Bigyan natin ng Taho, 1 peso load. Oo, ayan, ano? Yan, Oo. dami oh. At yung gustong magbigay ng topic sa atin, alam niyo naman, you can always send us a star and a suggestion on our RNG Luzon messenger para sa mga pwede pa at gusto. And babatiin ko na rin syempre ang aking mga anak, Elera and Ethan. Good morning, anak. I miss you and I will see you soon. Oo, babatiin ko na rin po ang aking pamilya dyan sa La Union kay Mama na sagot ng sagot. Hindi naman ako kino-coach. Charot! Thank you so much po, Mama and Dad. Hello sa tita ko, magpagaling ka. Tubilyan Mainot family, gising na babawalabs at papasok na sa school. And to everyone who are watching us from La Union, Pangasinan, kahit saan ka man dito sa mundo, shout out sa iyo. Binabati ko din ang Limon family dyan po sa Ilocos Sur and also Fontanilla family dyan po sa Nueva Ecija. And also sa mga kaibigan ko, Audrey Deliso, Hannah de la Cruz, and also Jacob de Vera. Yan. Good morning. Yes, nabanggit na ni Beberen kanina. Also, international viewers natin na nagpa-playback lang from Korea, Taiwan, UAE, Canada, and Australia. And Hawaii pa pala to my titas and relatives po na nanonood. Maraming salamat for watching and sharing. And alam naman natin that there are sponsors giving us so much this every morning. Kasama natin sila. Turning houses into home, TG Home Builders, Bridging Power and Progress, and GCP, and the only 5-star hotel resort here in Baguio City, Baguio Country Club. Ayan, gusto din nating pasalamatan ng ating mga sponsor dyan po sa Batang 90s Milk Tea. Ayan, and also ito pong Pugo Adventure Resort dyan po sa Pugad at Musar Music para sa mga music lessons. At syempre, hindi namin makakalimutan ang Maranan and Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic, and wala nang Sapaw! Ayan, maraming salamat sa lahat ng sumama. Randy Guzman, ang nag-iisang minion in the house. Nakasama nyo naman sa diskusyon at tawanan, Charles Limon. Oo, kukumpleto sa inyong agahan, ang kukumpleto sa Dynamic Trio, Ma'am Shisheki. And again, thank you also to our to Tom for being such a good sport. Yes. Hannah, Yan. Christine, thank you for, pinapatulan nyo lang talaga ang bawat trip ng Dynamic Trio at napaka-fast thinker talaga nila pagdating sa mga ganito. Kaya maraming salamat sa lahat ng tumutok. Magbabalik kami bukas sa isa na namang episode ng inyong Thank God It's Wednesday. Di kami hindi na talaga yung titigilan, no? Hanggang kailan? Mapag-feel na natin. Siyempre, bukas ulit tutukan nyo ang Morning Balitaktakan!